Hi! Good morning! Yan, nalagyan na natin ang mic. Good morning! Ayos muna tayo. Alright. Good morning, Sir Jeffoy. Magandang umaga po. Very good morning, Sir Jeff. Napakaganda ng topic na hinanda ko ngayong araw. Ayun. Ah... rinig naman, narinig ko sa phone ng wife ko, no? Okay, yan. Sige. Hintayin muna natin kung medyo marami na tayo, ha? Last time, sinabihan ako nung nurse ko, si Sir Gilbert. Sabi ni Sir Gilbert, isa sa nurses namin. Ay, good morning sis! Good morning, sis Dan. Maganda yung topic ngayon, stay tuned. Oh, yan. Ginawa ko na pala yung topic na gusto mo last time, ha. I hope napanood mo yung regarding sa request mo. Ayan. Going back, sabi ni Sir Gilbert sa akin last time, hintayin ko daw medyo dumami ng konti muna yung nanonood bago ako mag-umpisa. Welcome, sis Dan. Fatima Purification. Good morning! Hi, Ma'am Fatima. Good morning. Welcome. Hintay-hintay lang natin kahit mga 5 tayo lahat or 5 kayo dyan or 10. Mag-start tayo. Surprise topic tayo today. Today is a very nice topic. Oo. Medyo last time, we were able to talk about growth and development, developmental delay. Ngayon, tapos we talked about pregnancy, we talked about last menstrual period, we talked about different topics, yung mga napag-usapan natin, gestational hypertension, gestational diabetes, paano paano gagawin ng mga buntis na may diabetes, no? Pamumula ng mata, ano yung tumutubong mass sa ating mata, side effects ng glutathione na ipasok natin, paano ang calculation ng paracetamol sa mga bata, tamang pagbibigay ng paracetamol. And of course, we've also talked about yung ilang minuto dapat nagpapahinga, galing trabaho, ano? So, pwede nating balikan lahat yan. Okay, ayan, 10 na tayo lahat. Growing, 11 na. Thank you. Welcome everybody. Yung mga silent watchers natin. Ay, Maring Marge, good morning, Doc. And sa magandang babae sa likod ng cam, nasa gilid, naglalaba. Nagpaplansya. Nandito sa gilid, nagpaplansya. Opo. Ayan. So, napakaganda ng topic po natin. Talagang, I've read about this for past few days. Nireview ko yung sarili ko para ma-discuss natin. Surprise yung topic ngayon, no? So, before we start, una sa lahat, disclaimer muna tayo. Again, all information provided is not meant to substitute the medical advice of your physician. Information, opinions, and the likes are all based on my personal knowledge and views. And always seek advice from your physician about your clinical condition and the use of a particular treatment. Belinda Valiente, hello Doc, kamusta na po kayo sa Qatar? Hi Ma'am Belinda, magandang umaga po sa inyo. O, disclaimer natin ha, tandaan po natin yan. Again, yung kape ko, paabang ng water. Tara, kape tayo. Ang saya-saya ko ngayon kasi medyo naka-leave kami ng asawa ko. Season 1, Episode 8 na po tayo. Dahil sa inyong lahat, patuloy po tayong nakaka-reach out sa ating mga kababayan at mas dumarami yung ating mga natutulungan. Okay? So, ano yung pag-uusapan natin ngayon? What we're going to do is may topic ako na pinrepare kasi merong nag-request sa akin, I think last
if I'm not mistaken, Tuesday or Wednesday, nag-message sa akin na, Doc, can we talk about, okay lang, love, kahit dito lang, okay lang marinig, okay lang. Kahit we'll talk about kidney failure or renal failure. Heaven's Kitchenette, good morning, good afternoon, Doc, good afternoon po. Heaven's Kitchenette, ang ganda naman ng pangalan, Heaven's Kitchenette. Si Heaven yan. Heaven, pamakin natin? Okay. Hi, Sir Romer. Si Heaven pala yun. Okay. Ayan. So, yung topic na pag-uusapan natin was requested, if I'm not mistaken, either Tuesday or Wednesday, ng isa sa mga patients ko. Annabel Adriano, good morning, Doc. Good morning din po sa inyo. Welcome, welcome. Sa ating Tara Kape Tayo, Season 1, Episode 8. Ayan. Medyo may lang ng konti. Nagpapainit pa ng water, wala pa yung kape ko. So, uumpisahan na natin yung surprise topic today. Ano ba yung pag-uusapan natin yan? So, i-discuss ko yung topic, and habang dinidiscuss ko yung topic natin, but in lang yung questions, baka may mga katanungan po kayo dyan, relatives niyo, para sa nanay nyo at tatay nyo, mga kapitbahay natin, lahat po yan, magtanong lang kayo, and then habang nagdi-discuss ako, ikakat ko muna yung discussion, sasagutin natin yung tanong, and then babalikan natin yung discussion. So, ganun yung gagawin natin flow, Okay. So, nabati ko naman na lahat. Once again, good morning, Sir Jepoy, Sis Dang, good morning, Ma'am Fatima, Maring Marge, good morning, Ma'am Belinda, magandang umaga, magandang hapon po sa inyo. Heaven's Kitchenette, magandang hapon. Ma'am Annabel, magandang umaga. Jenny Garcia, oy! Hi Jen! Okay, nakaabot ka ngayon Good morning. Welcome sa ating Tara Kape Tayo, Season 1, Episode 8. Alright. So today, while we are having our coffee, again, we're going to discuss acute kidney failure. Yan ang topic natin ngayon. Bakit ito yung topic natin? Again, it was requested to me by one of my patients na ito ang ating pag-uusapan. Good morning, Brad Doc. Pinakagwapo kong Brad, Tara Kape Tayo, episode 8. Yes! Brad Vane, kamusta kayo dyan? Cheers, Brad. Cheers. Thank you for being there. No? Okay, so ang topic natin ay acute kidney failure. Si Jenny Garcia, opo, wala pong work. Thank you, Jen. Okay, wait lang. Magdo-drawing muna tayo, ha? Okay. Alright. And then, of course, okay. Yan. Our topic again is acute kidney failure as per request. Sis Donna, good morning. Good morning. Hi. Our topic again, our topic again is based on the request of one of my patients. Ang topic natin today is acute kidney failure. Ayan, salamat. So, sa mga kadarating lang, welcome, welcome. Tara, kape tayo. Let's have coffee. Okay. Sige, pa-adjust. Yeah. Sa gitna, ma. Yan. Thank you. Okay. Ano ba ang acute kidney failure? Before that, let's discuss about kidneys. Kasi, tulad ng sinabi ko last time, puros about sa babae. Hi anak, alam mo yan, regards kay Jenny. Hi Mama Tess. Hello. Binabati ko kayo lahat ng nasa Los Baños, sa Mayhay, sa Palawan, sa US, sa Australia, at saka sa Saudi, sa Pilipinas, syempre mga nanonood sa atin. Okay. So, before we start with acute kidney failure, let's talk about kidneys muna. Bakit tayo may bato? Bakit tayo may kidneys? 952. Pakilagay naman. 952.
start ang topic. Okay. First and foremost, meron tayong dalawang kidneys. We have one pair of kidneys located dito sa ating flank, sa likod, no? Nasa likod yung ating kidneys. Ngayon, ano ba yung function ng ating kidneys, no? The function of our kidneys is to remove excess fluid and waste material from our blood. Paano? It is through the units, etong mga to, called nephrons, no? So, itong nephrons na ito, ma-magnify natin yan kunyari, no? Yan. I-magnify natin yung nephron. Ito, no? Again, the kidney's function is to remove excess fluid and waste material from our blood through the units called nephrons. Ito po yan. Ngayon, pag minagnify mo yan, nakakita na ba kayo ng tali? Yung ginagamit namin ng college sa mountaineering? Yung pag nagra-rappel ka, ganyan, yan. Kumbaga, isang lubid, pero may mga lubid pa rin sa loob. May mga iba pang lubid, kaya napakatibay niya. So, this nephron, these units of nephron, contains a filter called glomerulus. Medyo technical muna tayo, ha. Umpisa lang naman to, medyo technical terms muna tayo. Pero mga nice to know po ito, no? So, each unit contains a filter called glomerulus that has these tiny vessels, yung maliliit. Yan, ang tiny vessels na yan ay tinatawag natin, we call them capillaries. Alright? So, sila yung nag-filter ng excess fluid sa ating katawan and waste materials. That is clear, ha? Through this glomeruli filtration, no, it filters the waste products and substances that our body needs. So, filter niya yung kailangan ng ating katawan. Ay, dito lang pala. Sorry. It filters materials that our body needs. And what are they? Number one, naandyan ang phosphorus, potassium, and of course, sodium. So they filtrate that because these materials, as I have mentioned, are needed by our body. It passes through the tubules, then they are being reabsorbed again into our bloodstream. Malinaw yan. Okay? So yan ang function ng ating kidney. Finally, the waste products, no? Yung waste products ng ating kidney ay nagfo-flow na sa ating ureter. So pag filter ng sodium, ng phosphorus, no? At ng potassium sa ating katawan, yung sobra doon na waste products pumupunta na dito sa ureter. Pagpunta sa ureter, diretso na sa ating bladder or pantog and lalabas na sa ating urethra. Malinaw yan. Okay. That is, what we call this, that is very clear, ha? So, yan yung nangyayari sa ating kidneys. Now, let's have an overview. Lab 14-15. Let's have an overview of what acute kidney failure is. Habang binubura ko to, ha? Acute kidney failure is the same as or also known as acute renal failure. Salamat po, ha. Habang nakikinig kayo, magtanong kayo. Baka may mga questions, but in lang, okay? So, it is also known as acute renal failure. It occurs, no, when the kidneys are unable to filter the waste products from your blood. Nagkakaroon tayo ng renal failure, no?
Again, acute kidney failure is also known as acute renal failure or acute kidney injury. Paano nangyayari ito? Nangyayari ito kung nagkakaroon na ng failure sa pagsala. Hindi na siya nakakapagsala ng tama sa ating katawan. Ibig sabihin, from the glomeruli, di ba sinasala na nila? Paano ba ito? Ano ba magandang, naisip ko na yung kanina yung magandang example ng pagsala. Di ba yung pag nagluto tayo ng spaghetti, tapos i-drain mo yung spaghetti, yung parang lalagyan na may butas-butas, para doon lang tumalsik yung tubig, yung noodles hindi. So, yun yung kidney. Yun yung kidney. Nire-retain niya yung importanteng materials para ma-absorb ulit ng ating katawan, which is yung noodles. And yung waste material na hindi natin kailangan, hindi kailangan ng katawan, yung tubig na pinakuluan ng spaghetti, yun yung tumutulo at nagde-drain sa ating lababo. Yan yun. Okay? Mainit. So, mainit na pasok ako. Pala yung kape mo. Okay. So, ibig sabihin, kung parating nagagamit ang salaang ito sa sapang spaghetti, hindi nalilinisan, hindi nahuhugasan, the same sa kidneys, mamaya ko i-explain paano nahuhugasan. No? Nagbabara na siya. No? So, pag nagbabara yung butas doon sa spaghetti, matagal yung drainage niya. Nagkakaroon ng water retention, di ba? Pupunta tayo dyan. Relax lang. Okay? So, yun yung nangyayari. Yun yung function ng ating kidneys. Okay. Clear tayo, ha? So, let us also remember that acute renal failure, no, can be fatal. Yes, ang renal failure po can be fatal. And kailangan ito ng intensive treatment. However, etong maganda. However, acute renal failure is reversible. Meaning to say, if you have had an acute kidney injury, acute renal failure, or acute kidney injury, pwede itong ma-reverse. Yan ang maganda. That's the good news. Okay. Napawis. Masyado mataas sa energy. Napawisa na ako. Okay. Mainit eh. Pinatay namin yung aircon para hindi maingay. Okay. So, if you are otherwise in good condition, good health condition, there is no question about the reversible action na pwedeng mangyari for your kidneys to be healthy again. Unless otherwise, meron tayong mga comorbidities. Yan, i-discuss natin yan. Okay. Next. Pumunta naman tayo sa signs and symptoms. Yan. What are the signs and symptoms? 1816 lang, 1816. What are the signs and symptoms of acute kidney failure? Yan. That's the next question. Okay. Well, basically marami yan. Ano? Isa-isahin natin. So, number one, paano mo malalaman na meron kang acute kidney failure? Number one, there is a decreased urine output. No? Although occasionally, urine output remains to be normal. Anong ibig sabihin ng decreased urine output? Halimbawa, ako ay uminom ng yung average natin, wag 1 liter. Sabihin ko sana 1 liter. Halimbawa, let's talk about urine output, no? Sa mga diabetics, this is also important. Why? Pupuntahan natin yung mamaya. So, urine output. For example, the average water that the body needs, no? Depending on which country. Ngayon ko lang yan nalaman kung hindi pa ako nag-ibang bansa. Nagtrabaho sa ibang bansa, hindi ko malalaman. But, well, most of the doctors will say 8 to 12 glasses of water, no? 8 to 12 glasses of water, or at least 2 liters of water every day. But if you are staying in the Middle East, no, any GCC country,
or here in Qatar particularly, based on the Qatar Dietary Guidelines, hindi ko yan makakalimutan, it's on page 29, paragraph 2, female should have at least 2.7 liters of water every day. And for females, no? For male, on the other hand, para sa mga kalalakihan, at least 3.7 liters per day ang dapat na inumin. Bakit? Compared sa Pilipinas na 8 to 12 glasses of water or pakabuuan. Kasi mas mainit dito sa gitnang silangan. Iba ang temperatura, ang humidity, iba. That's why it is recommended based on the Qatar Dietary Guidelines that the water intake per day should be at least 2.7 liters for female and 3.7 liters for male. Alright. Going back sa urine output. Say for example, kasi nandun tayo sa signs and symptoms. What are the signs and symptoms of acute kidney failure? Number one is the decrease in urine output. No? Paano natin malalaman yun? Malalaman natin, ibig sabihin ng decrease urine output, konti lang yung iniihi mo. No? So, paano natin malalaman na konti yung iniihi mo? Actually, huwag mo naman sukatin. Pero sa ospital, sinusukat yan. Opo, yung mga admitted patients, pag ikaw ay na-admit, every time iihi ka dun sa isang lalagyan na merong graded ceiling, may ang tawag doon? Calibration, something, may number, kumbaga kung ilang volume, 100cc ba yung naihi mo, 200cc, ilan ba yung laman, yung waste material or yung naihi mo per shift ng mga nurses. So, naalala ko yan. Kasi nung intern kami, nung junior intern kami, when we were doing our clerkship, we were the lowest form of animal in the hospital. Naalala ko yan, kami yung mga kolekta ng ihi, bibilangin namin. Although, ako, marami naman akong kaibigan na nurses that time. Tinatanong ko, ilan po yung urine output. So, kanya-kanyang diskarte lang yan. Pero it's nice also that you'll do it on your own like we did. Kasi you will learn how to, isipin mo, just measuring yung ihi, napakalaking importance pala nun. Eto na yon, no? So, given that you are taking 2 liters of water every day, your urine output is expected to be at least 2 liters also. Yan. It doesn't follow na yung tubig na ininom mo, yun din yung iihi mo, no. Parang ano yan hose, no? Hose. Or cylinder. Cylinder. Ganyan na lang. May nauna na ditong ininom ka. No? May unang fluid A. Uminom ka ng fluid B. Tapos, pinainom ka ng tubig. So, given pinainom ka ng tubig, eto na yung lalabas. Si A. Waste material. Siyempre, yung iniinom mong tubig, na-absorb ng body yan. Or any particular matter, kape. No? May ina-absorb ng body yan. Juice, ina-absorb ng body yan. May mga ina-absorb. Pero may waste material yan. And yun yung lumalabas sa atin. Okay? Number 1 pa lang yan na sign and symptom. Decrease in urine output. Okay, question tayo. From Maria Christine Bobis. Good morning po, Doc. Ask ko lang po, if safe po ba uminom ng meds for high blood early in the morning without food? Pero water ng take naman po. Pero nag-take siguro ng water to. Thanks po and God bless. Ma'am, it is preferable that Shoto Todoroki. Good morning, Doc. Good morning, sir. It is advisable that before you take your medications, halimbawa for hypertension, it is better that we have something in our stomach. Mas mainam na tayo po ay nakakain. Kaya usually, majority of the doctors will tell you to take maintenance medication after food. Ayan. Lalo na yung mga pang diabetes, no?
mga diabetic patients who are taking maintenance medication, it is better that you take your maintenance medication with food kasi pag hindi, magkakaroon ng hypoglycemia na tinatawag. Okay? Tara, kape tayo. Okay. Okay na tayo dito sa first sign and symptom, ha? Decrease of urine output. Okay. What is the next? What is the next sign and symptom of acute kidney failure? Naandyan na yung tinatawag at nasabi ko kanina, fluid retention. No? Fluid retention, ibig sabihin, hindi nalalabas yung excess fluid sa katawan. Why? Why does it happen? Remember yung sinabi ko kanina, playback mo na lang. Yung spaghetti, sinasala natin, sa tagal, may mga bumabara na, so hindi na drain ng maayos yung tubig pag sinala mo yung spaghetti doon sa strainer mo. So the same thing happens with the kidneys, ano? If there is fluid retention, paano mo malalaman? Doc Alvin, paano po malalaman na meron akong fluid retention sa katawan? Yan ang magandang tanong. So number one, it will cause swelling of your legs, no, ankles, or your foot. Ang ating paa, no, ay namamaga. Ibig sabihin, ito ay tinatawag natin, this is your feet, 3, 4, 5. Yan yung normal mong paa. Ito yung bukom-bukom or lateral malleolus. Ito ay nagkakaroon ng yun. Lumaki siya. Nagkaroon siya ng pamamagha. No? Or pagmamanas na tinatawag. Swelling. Yan ang isang sign, isa sa mga signs and symptoms natin for acute kidney failure. Okay, dalawa na. Ano yung pangatlo? We will also experience shortness of breath. Ano yung shortness of breath? Ibig sabihin, hihinga ako, yun yung normal, sorry, normal yun. Hihinga ako parang kapos yung aking paghinga. Shortness of breath is also a symptom of acute renal failure. Maliwanag po yan. What are the other symptoms? Tatlo na. Number 4, fatigue. No? Parang pagod ako parate. Parang ang bilis ko naman yatang mapagod. Yan. Usually, kakambal nito ni fatigue si shortness of breath. No? Next, confusion or pagkalito. No? Mental state mo na apekto ka na, parang ano ito nangyayari sa akin? Nausea, pang-anim. Nausea is parang naduduwal ka. Hindi ka sumusuka, naduduwal ka lang. That's nausea. 7, weakness. Siyempre, nangihina ka na. Yung distribution ng oxygen sa katawan, bumababa na. No? Nangihina ka na. Meron, and of course, number 8 is irregular heartbeat. No? Ano ba yung irregular heartbeat? Ang examples ng irregular heartbeat is number 1, yung most common is the PVCs, no? Irregular heartbeat is one of the symptoms, no, of acute renal failure. What is irregular heartbeat? Irregular heartbeat, hi Ma'am Ann, good morning, welcome. So irregular heartbeat, no, is the most common example of irregular heartbeat is our PVCs or premature ventricular contraction, no, which is the most common. Ang ating heartbeat dito is too early, no, which causes, no, a stronger second beat. Kumbaga, masyadong maaga yung una. Diba, ang normal na heart sound or heartbeat, lab-dab.
Eto, too early, love, and then love. Ganun yung kanyang heartbeat, no? Irregular yung kanyang pattern. Yung second dito is yung arrhythmia, no? Arrhythmia. Yan ang second natin na irregular heartbeat. Okay. So what's the other symptoms? Other symptoms that we may feel are chest pain or chest pressure, pananakit ng ating dibdib, chest pain. Yan. Tapos, kung hindi man chest pain, parang, uy, Dok, parang mabigat po yata yung aking dibdib, parang kakaiba yung nararamdaman ko. That is chest pressure. Huh? Next, pwede rin yan sa mga patients or sa mga tao na nagkakaroon ng seizure episodes. No? Yung mga, ano ba ang Tagalog ng seizure? Ningisay? Hindi ko alam ang Tagalog, sorry. Comment na lang po below. Or, hindi ko alam ang Tagalog ng seizure. Nangingisay? Parang nangingisay. No? Seizure. There are different types of seizure. Pero yan yung nakikita natin na common sa mga epileptic patients. No? Seizure or coma. Those who are comatose. No? This is also possible. Okay? Especially those who are in severe cases. L.A. de la Peña. Good morning, Sir L.A. Magandang umaga po and welcome. Welcome, sir. Tara, kape tayo. Okay? Next. Pwede natin tanungin. Dr. Alvin, o Doc, paano naman kung walang signs and symptoms? Wala, ni isa dyan sa naramdaman ko sa sinabi mo. Is it possible that I can also have acute renal failure? Diba? Gandang tanong, no? Dapat ganyan yung mga tanong parati. Is it possible that I will also suffer acute renal failure in spite of the fact na ni isa sa sinabi mo na signs and symptoms ay wala akong nararamdaman? Yes. Opo, that is possible. And it is also, it may be detected. However, paano mo malalaman? It may be detected through lab tests. Okay? It may be detected through lab tests which is done for another reason. Ibig sabihin nun, halimbawa, parang wala akong nararamdaman. Doc, general check-up naman tayo. Let's do a general consultation. So, by doing so, the general consultation, nagkaroon ka ngayon ng tinatawag naming incidental findings. Yes. Ibig sabihin ng incidental finding, hindi sinasadya, nalaman natin, naku, may renal failure ka pala. Okay, wait lang po ha. Wait lang. Okay? Naku, may renal failure ka pala. So, pagka ganon, incidental finding, wala naman ako nararamdaman, posible ba yun? So, yun yung sagot talaga nun. Hi bro, good afternoon. Hi ate. Magandang hapon sa inyo dyan. Sa lahat ng taga LB, magandang. Sa family ko sa Los Baños, magandang umaga sa inyo lahat dyan. And sa family ko sa Mayay, kila mama, sa office, mga nakikinig. Hi tita, mga tita ko dyan. Magandang hapon po sa inyong lahat sa munisipyo. Okay, meron tayong question dito. Doc, pag may renal failure po ba, kailangan mag-less na ng fluid intake or kailangan increase ang fluid intake? Napaka-bright na question. Love na kita, Ma'am Annabel Adriano. Okay. Ang kailangan ba na mag-increase tayo ng fluid intake or mag-less na ng fluid intake? Okay. Number one, yung fluid intake na pinag-uusapan natin dito should be, Ma'am Annabel, water ha? If water, yes po. It doesn't follow na you need to increase. Pag may renal failure ka na, sustain lang yung kailangan mo na water intake. Yung required lang ng katawan na water intake. Well, yan po ay kinakalculate based on your weight.
Yan. Opo, water. Correct. So, dapat ba mas iinom ako ng maraming tubig? Or magbabawas ako ng tubig? Kasi, may retention na nga ako eh. Sira na nga yung kidneys ko eh. It will be calculated by your doctor based on your weight, based on the type of renal failure that you are having. Yan. Kinakalculate po namin yan. Commonly, we do this sa mga admitted patients. Kinakalculate din namin yung we should know your serum creatinine levels. We will be calculating your glomerular filtration rate. It will all depend on that. So, on whether you add or not, ang sagot dyan is what you should have is what your body should only need. Yan. Kasi, again, paano kung severe na yung renal failure natin? If severe na yung renal failure natin, the more kang umiinom ng tubig, nagkakaroon ng mas maraming retention kasi nga hindi na niya, even water, hindi na niya nasasala. Okay? Pwede pa bukasan dali. Iinit talaga eh, maingay ba? Rinig ba? If hindi, open mo lang yung 20. Pwede po ba magtanong sa lahat? Rinig po ba yung aircon? Maingay po ba or okay lang na nakabukas? Pa-comment naman. Pa-comment naman po. Oh. Kung okay lang na nakabukas yung aircon or maingay po ba? Yes, okay lang, Doc. Ayun, thank you, Ma'am Ann. Okay. Rinig naman, ha? Ma'am Annabelle, okay lang. Okay. Yan. Shoto, parang rinig po ang AC. Rinig. Okay lang, Doc. Okay, sige. Dito tayo. Shoto Todoroki. Good morning, Doc. Pag sobrang dami naman po ang ihi, symptoms ng ano yun, at palagi nauuhaw, 4 years old, kidney din po ba yun? Maingay po konti, pero okay lang. Maingay daw talaga eh. Patay mo na lang. Okay lang, thank you. Okay, may question tayo kay Shoto Todoroki. Good morning, Doc. Pag sobrang dami naman po ang ihi, symptoms ng ano yun, at palaging nauuhaw 4 years old, kidney din po ba yun? Okay. Remember, what are the signs? Mahilig ba siya sa matamis? Shoto Todoroki, yung 4 years old, mahilig ba yan sa matatamis? Meron kasi tayong tinatawag na yung what we call this, diabetes sa mga bata. What are the signs and symptoms of mahilig sa matamis ako? What are the signs and symptoms of diabetes? No? Number 1, polyuria, palaging umiihi. 3Ps po yan. Ano? Pag lumilingon ako dito ko binabasa yung questions ninyo sa TV. 3Ps. What are the 3Ps? No? Number 1, polyuria, parating umiihi, tulad ng na-mention ninyo. Ano pa yung isa? Hindi, yung sinabi niya, palaging nauuhaw yun. Polydipsia and polyphagia. Ano itong mga to? Yung 3Ps. These are the common signs and symptoms ng diabetes. Ano po? Polyuria, polydipsia, polyphagia. Ano po itong mga to? Parating umiihi, parating nauuhaw, at parating gutom. Tandaan po natin yan. Tandaan po natin yan. So, ano yung dapat gawin? Mas mainam po na madala niyo siya sa isang pediatrician, no? Or family medicine doctor or general practitioner para po makita siya, no? Makapag-initial tests kung bakit ganun yung mga nararamdaman ng isang 4-year-old. Why? Because this is not common. Unless otherwise, kahit sino sa atin, mahilig uminom ng tubig, malakas uminom ng tubig, natural, huwag mo namang tanongin, Dok, ba't parati akong umiihi? Ikaw ba parati kang uminom tubig? Di ba?
Sorry. Wanting na lumabas yung kape sa ilong ko. Bastos. Sorry. Sabi kasi nung asawa ko, sabi ko kasi, pag parati ka bang umiinom ng tubig, naluha tuloy ako. Pag parati kang umiinom ng tubig, parati kang umiihi. Aba, natural, di ba? Sabi nung asawa ko, parang kay Ma'am Glessy, ay, oo! Ay, oo! Ma'am Fatima, question. Doc, question po. Sa atin sa Pinas, meron fresh buko, coconut juice. It will help po ba? Napakagandang tanong yan. Ang coconut juice po ba ay tutulong sa may acute renal failure? Well, it will help. Bakit? Makakatulong siya ang buko juice kasi it is also a form of fluid. Meron din po siyang water content. But the question is it being recommended? Depende po yan sa doktor na makakausap nyo. Ako, personally, if you're going to ask me, I will not recommend na uminom ka pa ng buko juice, na pwede ka nang uminom ng tubig. So, the same lang naman din po yun. Buko juice, bibili ka pa. Pero kung libre naman, okay na. Okay. Parehas lang po yan. Better water na lang po. No? Water na lang. Okay? I hope, Ma'am Fatima, nasagot ko yung tanong ninyo, ha? I hope nasagot ko po yung tanong na yan. Okay. Lipat na po tayo sa next topic na natin. Next topic na tayo. Next, number 4. So far, na-discuss na natin. Ayun, thank you, Ma'am Fatima. Okay, so ngayon, na-discuss na natin yung kidneys. Ano yung kidneys, yung function niya, anong trabaho niya. Na-discuss na rin natin ang, nagbigay na rin ako ng overview about acute renal failure, ano ang renal failure. Nagbigay na rin natin ang signs and symptoms ng acute kidney failure or acute renal failure. Next, eto na, ang iniintay ninyong lahat. Ano? Ay, ito na ang iniintay nyo. Causes. No? Ano po ba? Nako, ito medyo mahaba-haba po itong topic na to. What are the causes of acute renal failure? Basically, 3 lang yan. Okay? According to Mayo Clinic, 3 lang yan. What are these 3? No? Ano yung 3 sanhi? What are the 3 causes of acute renal failure? Number 1, when you have that condition that slows the blood flow to your kidney, no? Slows the blood flow to your kidneys, no? That's number 1. If you have this condition, it can cause renal failure. Number 2, when you experience the direct damage to your kidneys. That is the second cause na magkakaroon ka ng acute renal failure. Ano yung number 3? Gulat kayo, no? Ito lang yung sagot, ha? Mamaya. Number 3, no? Your kidneys, urine drainage tubes, no? Or yung ureters natin, yung ureters natin become blocked, no? When they become blocked and the waste materials can no longer leave your body through urine. Again, what are the causes of acute renal failure? Number 1, when your kidney slows the blood flow to your kidneys, no? When you have a condition, no, that slows the blood flow
to your kidneys. Ano ba yung mga kondisyon na yan? Yan ang magandang tanong. When there is a direct damage to your kidneys, and finally, when the ureters are blocked, no? Wherein the waste materials can no longer pass the ureter as a waste material through your urine. Okay. Yan lang po, according to Mayo Clinic, are the 3 causes of acute renal failure. Ang tanong, Doc Alvin, ano ba yung mga condition that slows the blood flow to your kidneys? Yan ang sasagutin natin. Ano ba yung mga direct damage sa kidneys? And ano yung mga pwedeng mag-block ng ureter natin? Yan ang tanong natin. Okay? Erase. Doon muna tayo sa una. Dito muna tayo sa pagkakaroon ng impaired blood flow to our kidneys, giving us or leaving us the condition of having acute renal failure. Okay. Number 1. Ano yung mga causes na yan? Okay, red naman. So, number 1, pag nagkaroon ka ng blood or fluid loss. If you have blood loss or fluid loss, halimbawa through injury, grabe yung dinudugo mo, profuse vaginal bleeding, no? It is possible that you will have an impaired blood flow to your kidneys dahil kulang na yung dugo na nasisikret mo eh. Humangin, sarap ah. Kala ko binuksan mo yung fan. Okay, next. Itong pangalawa, pinaka-importante. Those who are taking blood pressure medicine. Yes. Yes po. Lahat ng nagtitake ng blood pressure medicine, it is possible that you will result to having impaired blood flow to your kidneys. Okay. Number 3, no? Those who are having heart attack. Number 4, those who have cardiovascular diseases or heart disease. It is also possible that you will have an impaired blood flow to your kidneys. Number 5, pagkakaroon ng infection. Anong infection yan? Most common is urinary tract infection. Because urinary tract infection, as I have mentioned in one of my videos, panoodin nyo na lang po, ano po ba ang UTI? Panoodin nyo, nandyan yan, nagawa ko na ng vlog yan. Urinary tract infection is also known as an ascending infection, meaning paakyat ang infection, ang UTI, umaakyat yan sa kidneys natin. Okay, clear yan ha? Sige. Next, if you also have, nasa na ba tayo? Pang-anim, if you also have liver failure, no? Pagka may liver failure ka, it may also impair, no, the blood flow to our kidneys. Number 7, ako, ito po, para sa mga may maintenance at umiinom ng gamot. Those who are taking aspirin, that's 1. Ibuprofen, dun sa mga parating may masakit ang katawan. Naproxen sodium, no? And the likes, no? Ito po ay mga non-steroidal anti-inflammatory drug. Maliban sa aspirin, no? Although aspirin also aids, no? So, ang pag-take po nito or chronic use na naproxen sodium, ibuprofen, will also hinder the impairment, no? It will also cause impairment of blood flow to your kidneys. Tandaan po natin yan. What else? Dalawa na lang. Pang-8, severe allergic reaction. No? Ano yung severe allergic reaction? We call this anaphylaxis. No? Severe allergic reaction is like kumain ako halimbawa ng mani, common mani, or hipon. Yung usually pamamantal lang, meron tayo pamamantal. Ano yung pantal na yun? Yung parang kagat ng lamok. Yung ganong-ganong pantal. Pero severe allergic reaction, hindi lang yan pamamantal, yung bilog natin sa mata, no? Namamagayan. That is called periorbital edema, namamaga.
And meron ka rin tinatawag na dyspnea or difficulty of breathing. Nahihirapan ka rin niyang huminga. That is severe allergic reaction. Yan ang mga sintomas niya. Okay? Pwede siguro buksan kahit pa 2 minutes, no? Sandali lang. 9. If you will experience or suffering from severe burns, mga aksidente, grabing sunog, no? Kasi nag-lead yan to dehydration. No? And finally, yung pang-10, severe dehydration. Okay? These are the 10 examples of yung first na pinakita ko kanina, wherein you have a condition that slows the blood flow to your kidneys. Ayan. Tandaan po natin yan, ha? Blood or fluid loss, having blood pressure, having or taking your daily blood pressure medications. Pag umiinom ka ng maintenance mo para sa BP, nakaka-apekto yan. Heart attack, inihintay ko may magtanong doon sa umiinom ng pang-BP. Heart attack, sorry. Heart disease, infection like urinary tract infection, the use of aspirin, ibuprofen, naproxen sodium, no, and the likes, severe allergy or anaphylaxis, severe burns, and dehydration. Okay, 10 yan. And liver failure. I failed to mention. And liver failure kasama yan. Regarding sa BP medications, so since wala nagtatanong, ako na lang magtatanong. Doktor, umiinom po ako ng maintenance na gamot ko para sa high blood. Makaka-apekto ba to sa aking kidney? There are different types. Unang sagot niyan, there are different types of anti-hypertensive medications. Marami pong klase yan, no? Now, each hypertensive, rinig na. Sorry. Each anti-hypertensive medicines, no, will affect syempre yung ating katawan. Kaya kinakailangan na kumonsulta tayo sa ating doktor para malaman, para malaman kung ano yung tamang medicine na ibibigay sa inyo. Just to share this one, no? Just to share this one. Meron akong patient nung Tuesday, siya nga yung nag-request actually sa akin na i-discuss yung renal failure sa ating live stream today. Nagtanong din siya sa akin kasi siya na yung nagkusa, no? Regular consult niya. Sabi niya sa akin, Doc, sama natin yung yung serum creatinine niya. Sabi ko, although na kasama ko na, no? Nalagay ko na doon sa request. Ako nagre-react kasi ako sa ganun. Sabi ko, ang galing Ganun ako I do not feel offended whenever my patient suggests what to do with them or what to request, no? I do whatever they want and I explain why do you want to do this? Gusto mo ito lang muna or bakit kailangan natin gawin to? Yung iba kasi sinasabi, Doc, sabi nung kapatid ko sa US na doktor, Doc, sabi nung kapatid ko sa Canada na nurse, i-request ko rin ganito, ganyan. I do not feel offended whenever magaganyan yung pasyente ko sa akin. In fact, natutuwa ako kasi ang galing nila. No? So, siya din yung nag-request sa akin to discuss this topic. You know? So, nirequest namin yung klient niya and he's a hypertensive patient and okay naman yung kanyang creatinine. Okay. Ayan. Ano ba yan? Sige. Love. Okay. Wait lang ha. Na-discuss na natin yung causes, ano? Dito tayo sa, wait lang po. Yung asawa ko kasi nagsusulat Ako na. Naku, hindi naman pala niya sinulat. Okay, sulat natin dito. 54:26 na tayo. I-explain na natin yung number 2 na causes, no? Okay. What are the second causes naman? What are the second causes of acute renal failure? I have mentioned a while ago that whenever you experience the direct damage to the kidneys, and ano naman itong mga examples ng direct damage to the kidneys? Yan, number 2 na tayo, ha? Kasi hindi ko na isulat.
So what are the causes of direct damage to the kidneys? Number one, na unang-una dyan, yung blood clots in the veins and arteries around the kidneys. Pag nagkakaroon tayo ng blood clots sa ating arteries and veins around the kidneys, paikot ng kidneys, pwede yan magkaroon ng direct damage sa kidney natin, which will subsequently lead to acute renal failure. Okay? By the way, ang blood flow sa ating kidney is through the renal artery. No? Okay. Yan. Number 2, pag nagkaroon tayo ng tinatawag nating glomerulonephritis. Okay. Haba. Glomerulonephritis. Okay? What is glomerulonephritis? Glomerulonephritis is the inflammation of the tiny filters of the kidney. Remember yung drawing ko kanina? No? Yung nephron is further divided into different units called glomerulus or glomeruli. Marami. Tapos, ito yung capillaries. No? So, pag ito ay namamaga, ito yung glomerulus. Yan yung glomerulus. Pag yan ay namamaga, this can also cause damage to our kidneys. Okay? Maliwanag yan. That's 2. Number 3, pag nagkaroon tayo ng cholesterol deposits, no? Para po sa mga malalakas kumain ng fatty foods and oily foods, no? Whenever we have cholesterol deposits that blocks the blood flow to the kidney, may also cause damage to our kidneys. Yan po yung pangatlo. Okay, sorry. What is the fourth possible damage to our kidney? Meron tayong tinatawag na HUS. What is HUS? This is hemolytic uremic syndrome. No? It is a condition that results from premature destruction of the red blood cells. Ang premature destruction ng red blood cells, ibig sabihin, ang ating dugo po ay patuloy na nagre-reproduce, no? Siyempre, yung lumang dugo natin, ang lifespan, ito pala nice to, no? Ang lifespan ng ating dugo is 120 days, no? Good for 120 days lamang ito. So, after niya, namamatay yung red blood cells natin. Pero pag nagkakaroon ng early destruction ng ating red blood cells, yan ay it is a syndrome or sakit siya na tinatawag nating hemolytic uremic syndrome. Okay? Wait lang. Kape tayo. Okay. Next. If you will have also, ilan na ba tayo? Blood clots sa veins and arteries, glomerulonephritis, cholesterol deposits, no, na nagbablock sa flow ng kidney, yung HUS. Number 5, infection. If we have an infection just like COVID-19, no, it can also cause depletion or destruction, no, sa pag-damage ng ating kidneys. Maaari din po yan. Sixth, pagkakaroon ng lupus, no, or systemic lupus erythematosus or SLE. Ang lupus po, yung may tinatawag nating pathognomonic sa kanila yung butterfly rash, no? Nice to know yan. Lumalabas yan sa board exam, kaya hindi ko malimutan eh. Lupus, no? Or SLE. Drawing ng butterfly. Ito yung ilong. Dito yung sa may pisngi. Dito yan. Usually.
namumula yan. Yun yung tinatawag naming butterfly rash. Pathognomonic yan. Ibig sabihin po niyan, people suffering with lupus commonly have this one. No, may butterfly rash sila. It will also cause direct damage to the kidneys. Ano po yung lupus? Lupus is an immune system disorder that causes glomerulonephritis, no? Pamamaga ng nagfi-filter sa ating kidneys. Ayan. Number 7, medications, no? Paggamit na number 7, medications, paggamit ng mga chemotherapeutic drugs, certain antibiotics, no? And paggamit ng dyes, yung DYE dyes, yun yung mga ini-inject sa atin commonly during procedure, no? Halimbawa, i-x-ray ka or ultrasound ka or CT scan ka, may inject muna sa'yo na dye para malaman saan yung may blockage, saan yung may problema. Yan po ay may cause also damage to our kidneys. Pero to a certain amount, hindi naman pag in-injectionan ka, magkaka-kidney damage ka kaagad or renal failure. Hindi po. Okay? Number 8, another one that may cause damage to our kidneys are toxins. No? What are these toxins? Nako, ito na po. Alcohol. Yes, sir. Ang pag-inom natin ng alcohol or ng pag-inom natin ng alak. What else? Also, ingestion para sa mga workers, no? Mga co-workers, mga those who are exposed in different environments. Ingestion also of heavy metals like lead, no? Arsenic, yung mga yan, no? Cadmium, lead, arsenic, cadmium, cobalt, no? These things, no? And finally, also, the use of prohibited drugs or cocaine. It may also cause damage to our kidneys. Okay. 8. Number 9. Naandyan yung muscle tissue breakdown and tumor cells breakdown. Yan. We will not go into details. Pero pag rhabdomyolysis yan eh. Pag nagkaroon ng muscle breakdown o kaya nung what we call this, breakdown ng tumor cells, may tumor ka, nagki-chemotherapy ka, syempre nagbe-breakdown yung tumor cells na yan. Pag nag-breakdown yan, nag-iiwan yan ng toxin sa katawan. So yung iniiwan yan toxin sa katawan may also cause kidney damage. Ayan! Pakaliwanag po niya na. So that is the second cause of acute renal failure. Ano na yung third natin? Third natin is sulit ko muna ulit. 63-29. Wala pa namang nagtatanong, ano? May text yata. May text. Louis Alas. Hi Doc Alvin, good morning. Anong magandang vitamins po sa mataas na uric acid? May gout kasi ako. Ayun. Okay. Actually, partly kasama rin to sa regarding sa uric acid. No? Commonly, wala namang particular na vitamins talaga na sinasabi na, oh, you take this multivitamin para naman sa ganon bumaba yung uric acid mo. Hindi po eh. Hindi po, sir. Kasi, again, doctors would really advise you to take your medications to decrease your uric acid level. Kasi nga, nagkakaroon tayo ng tinatawag na uric acid deposition. Hindi basta-basta na ilalabas natin through waste materials like ihi ang uric acid through the food that we eat. So, multivitamins per se na dapat i-take because you are having uric acid. Hindi po siya ganun. Supportive medicine, yes, pwede, no?
You can increase your vitamin D, you can increase your calcium. Yan, pwede po yan. Yan. Okay? Kanina pa pala itong tanong bago ko lang nakita na dire-diretso ako sa explanation eh. I hope, Sir Louis Alas, na sagot ko yung tanong ninyo, ha? Okay. So, next. Dito tayo sa pangatlong reason natin. Ano yung third cause ng ating acute renal failure? The third cause of our acute renal failure is urine blockage in the kidneys. Okay. Paano tayo nagkakaroon ng urine blockage sa ating kidneys? Well, dito na papasok lahat ng mga CA or cancer. It is important to know, habang tayo po ay tumatanda kahit sa mga anak natin, ituro na natin yung tinatawag na family medical history. Ay yung family medical history. I think it would be nice if your children would know na sa side ng lolo mo, merong high blood. Sa side ng lola mo, may diabetes. O ikaw, habang lumalaki ka, dapat magbawas-bawas. Or sa side ng tatay, o sa side ng asawa ko, merong hypertension. Sa side ko, merong diabetes. O anak, habang lumalaki ka, dapat hindi ka malakas kumain ng asukal kasi genetically pwede kang magkaroon ng diabetes as you grow old because you have a strong family history. I think it is important for us to educate our children also para hindi sila hataw kung kumain, at a young age, matrain natin sila, mapangalagaan natin sila na mahalin nila yung kanilang mga sarili. Ayan. Very clear yan, ha? Okay. Let's go back to the third cause of acute renal failure. The third cause, pangatlong cause is urine blockage in the kidneys. Ano-ano mga nagko-cause ng urine blockage sa kidney? Number one, if you have bladder cancer. Okay? Wala pa nagte-text? Okay. If you have bladder cancer. Number two, if you have blood clots in the urinary tract. Pag nagkakaroon ka ng mga dugo-dugo sa daluyan ng iyong ihi. Okay? Number three, if you have cervical cancer. Number four, if you have colon cancer. Sabi na sa inyo, ito yung mga cancer. Sa ating mga lalaki, naku po, usually by experience, usually 52 yung pinakabata ko na nakita. Or 50-50. Enlargement ng prostate natin. Enlargement of prostate. Kasama rin yan sa pagkukos ng blockage ng urine. If this is your penis, ang tawag dito urethra. Urethra or daluyan ng ihi. The reproductive organ of males and yung organ and the male's organ for urine secretion is isa lang, unlike sa kababaihan, iba yung sa kanila, So for males, nandito yung aming prostate, may prostate kami dyan. Now, there are tendencies wherein your prostate enlarges or lumalaki. Nakita niyo yung daluyan? Pag lumalaki yung prostate natin, ang tendency ng daluyan na ito lumiliit. May daanan pa ba? Parang nakablock ka, Ay, nabura. Basta, yan. So, lumiliit yung daluyan ng ihi namin. Pag lumiliit yan, or enlargement of the prostate, there is a possibility na magkaroon din ng urine
blockage to our kidneys. Okay? Maliwanag yan. What else? Ako, eto na. Pagkakaroon ng kidney stones. Of course, if you have kidney stones, there is a bigger possibility or preponderance for you to have a blockage in the urinary tract. Diba? What else? Ang pagkakaroon ng prostate cancer, kasama rin yan, no? And finally, pagkakaroon ng nerve damage involving the nerves that control your bladder. Dito na pumapasok yung, if you have nerve damage that controls your urinary bladder, dito na po pumapasok yung, parang, uy, umihi ako, tapos parang may natitira pa, iihi ka na naman, tapos may natitira pa, parang paputol-putol yung ihi. Pero usually yung paputol-putol na ihi, common sign niya ng prostatomegaly or enlargement of the prostate. But there are some incidences na meron ding damage to the nerve that controls the urinary bladder. So you should have that checked for us males. Okay. Maliwanag yan. Okay. Commercial muna. Wait lang. Okay, commercial muna tayo. Before I proceed, magpo-promote muna ako ng aking channel to those who would want na magkaroon tayo or mag-discuss tayo ng topics. Please visit my page, no? Binoy para sa Palaboy. That's my official Facebook page. You can reach me through that, no? BINOY para sa Palaboy. That's my official Facebook page. Pag may mga questions kayo or kahit ano, you can reach me through that. And I would like to promote also my friends, no, sa kanilang YouTube channel. Please subscribe also to Gilbert Francisco, no? Gilbert po yan, hindi Gilbert, ha. Yan po ay panlasang Qatar, no? And everything about cooking and about the use of scooter, no? Nauuso na kasi ngayon yan. Meron po siya dyan sa kanyang channel. Also to Ma'am Glessy, no? Glessy Maravilla, that's spelled with one S only. Ano po naman yan? Mga do-it-yourself, mga pananahipo, no? Lahat ng mga amazing at kagulat-gulat na mga pagtatahi. Paano niya tinatransform? Halimbawa, yung pillowcase, gawin niyang damit. Yung pajama, gawin niyang shorts at damit, no? So, dyan natin yan matututunan. And finally, for our spiritual growth, you can also subscribe to Papa Chen's vlog, no? Pwede rin kayong mag-subscribe sa kanya para sa ating food for the soul. Ayan. Para naman sa mga orders ng pagkain dito sa Qatar, you can order sa Facebook page ng The Good Food, Good Food, one word. Nandiyan naman po yung kanilang menu. Ayan. So once again, welcome. Tara, kape tayo. Season 1, Episode 8 na po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat po sa inyo. We will proceed. Malapit na tayo. Next nating tanong. Nasagot na natin yung causes ng acute renal failure. Ang susunod naman, ano ba yung mga risk factors para magkaroon ng renal failure? Anong ibig sabihin nun? Risk factors po, ibig sabihin, anong meron ako para magkaroon ako ng acute renal failure? Yan. Halimbawa, ano ba magandang halimbawa? Ubi kagad yun ang isip ko, no? Halimbawa, sa babae, pag maliit yung cephalopelvic disproportion, ano ba yan? Sipit-sipitan. Pag maliit yung daluyan ng babae, para sila'y manganak. Para manganak, lumabas yung ulo ng bata or katawan ng bata, kailangan isesaryan yan. No? That is one indication, according to Panlilio, that is one indication to do a primary
cesarean section. It is an indication. So the same, it is a risk factor, no? Ibig sabihin, dahil meron kang ganitong kondisyon, pwede siyang mag-lead sa ganitong kondisyon din, no? Dahil meron akong ganitong risk factor, ganitong kondisyon, pwede akong magkaroon ng acute kidney failure. All right. What are the risk factors? 75-23. What are the risk factors of acute kidney failure? Number 1. Tandaan natin, ang pagkakaroon ng acute kidney failure or acute renal failure almost always comes with another medical condition. Ibig sabihin, kalimitan sa lahat ng nagkakaroon ng kidney failure or acute kidney failure or acute renal failure ay meron ng underlying condition. Ibig sabihin, kalimitan sa mga nagkakasakit nito ay meron ng ibang sakit bago sila magkaroon ng acute renal failure. Yan. So what are these? Number 1, syempre, kasama ko dito, advanced age. Yung mga tumatanda, no? Aray, sa mga tumatanda at nagkakaroon ng edad, this is a risk factor. Number 2, those who are being hospitalized, ano? So, advanced age, those who are being hospitalized or yung mga na-admit na pasyente sa ospital with a serious condition, no? Na may mga grabing kondisyon to an extent na nasa ICU na sila, no? Intensive care unit. This is a risk factor na magkaroon sila ng renal failure or acute kidney failure. Number 3, blockage ng blood vessels sa ating arms and sa ating legs, no? Pag meron ka na niyan, kaya mahirap yung mga may varicosities, no? Varicose veins, no? Okay, number 4, those who are having diabetes, mga diabetics, those who have hypertension, mga matataas ang presyon, those who have heart failure, those who have kidney disease, those who have liver disease, and those who have certain cancers that I have mentioned earlier and undergoing chemotherapy. Yan. Pakalinaw po niyan. These are the risk factors for those who are having, for those who can have or who may have acute renal failure. Tandaan po natin yan. Okay? Next. Dito na tayo sa 7-8-14. Sinusulat ko po kasi yung time para after nito, ilalagay ko na lang yung content nung napag-usapan natin para sa ganon, kung ano lang yung gusto mong pakinggan na topic, diretso mo may kiklik yung time. Mas tinuro yan sa akin ni Sir Gilbert, mas madali siya. Okay? So next, dito tayo sa complications. What are the complications of having acute renal failure or acute kidney failure? Sorry. Number 1, nandito na yung tinatawag nating fluid build-up. Sa fluid build-up, acute renal failure may lead to the build-up of fluids sa ating number 1, lungs, no? Which can cause us, yung kanina, shortness of breath. Yes, it is very clear that acute renal failure may lead to the build-up of fluid in our lungs. It is a complication that causes us shortness of breath. Kaya akala natin walang itutulong ang chest x-ray, napakaraming makikita, no? So, paano nagkakaroon pala ito? Tuturuan ko kayo paano sumilip or magbasa ng chest x-ray. Lungs muna tayo. Lungs.
Oh, by the way, sa lahat po ng nanonood, pa-thumbs up naman. Pa-thumbs up naman po sa lahat ng nagwa-watch ngayon, ha. Okay. So, halimbawa, ito ang x-ray ko ni patient Alvin. This is your normal chest x-ray. Lungs lang yan, ha. Ay, walang heart. Okay. Parang mood shape pa. Heart and yung aorta. Okay. This is your normal chest x-ray. How are we going? Kenneth Villarreal. Oh, hi bro. Good afternoon. Okay. How are we going to know if we are having accumulation of fluid in our lungs, no? Simple lang po yan. Yung ating hemidiaphragm, this is our hemidiaphragm. Ay dapat smooth yung hemidiaphragm. Smooth, ibig sabihin pag ganyan. Pag ikaw ay may fluid sa lungs, red tayo, red. Para makita yung difference from the normal. If you are having fluid in the lungs, commonly yung hemidiaphragm ay pantay. Yan yung isa. So, itsura ng lungs mo, para malaman mo fluid, linya siya, no? Siyempre, may tubig eh. Nag-flat yan. Or, kung konti pa lang, yung fluid sa lungs, ito lang yung nagpa-flatten. Dito pa lang. So, kahit naka-curve yan, ito naman ang tawag dito, costophrenic sulci. Ito naman, flat. Kumbaga, may curve yan, pero flat dito. Dito na kasi yung tubig eh. Ganyan yung itsura. So, kahit ikaw na hindi ka doktor, di ba? At least may idea ka pag sinabi ng doktor mo, may tubig yung lungs mo. May fluid na namumuo sa lungs mo. Commonly sa tuberculosis, severe, no? Chronic obstructive pulmonary diseases, yan, common yan. Flat yung hemidiaphragm or yung costophrenic sulci mo, may blunting. Blunt, no? Blunt. Blunt yung costophrenic sulci. Yan. Malalaman, ibig sabihin yan, at least may idea ka, yung sabi ni Doc Alvin, baka may tubig sa lungs ko. So, pwede yan talaga. Okay? Clear yan, ha? Fluid that may lead to the buildup of fluid in our lungs, causing shortness of breath. Maliwanag yan. Okay, next. If you are, the other complication of acute renal failure or acute kidney failure is chest pain. Bakit nagkaka-chest pain? Na-mention natin na kanina. Ay, parang ang sakit yata ng dibdib ko, parang ang bigat yata. Or chest pressure, parang iba yung feeling ko. Ibig sabihin ito, the lining that covers your chest, no, or your pericardium mo, ay namamaga. Okay? There is an inflammation in the lining of your heart, which is your pericardium. Yan. It will cause you chest pain. Maliwanag po yan. Number 3, no? Nagkakaroon tayo ng parang hindi ko maangat yung kamay ko, parang ang hirap. Muscle weakness. That's number 3 complication. When your body fluids, no? When the body fluids in the body and the electrolytes, kaya yan,
Diyan mo naman maririnig yung minsan yung mga doktor ninyo, mga doktor natin nagre-request ng ating electrolytes, no? Which is commonly composed of serum sodium, serum potassium, and chloride, no? So once there is body fluids and the electrolytes are out of balance, you will then experience weakness, muscle weakness. So that is the third complication that may happen to you when you are having acute renal failure. Coffee muna. Next, ito nang pinaka-ayokong mangyari sa inyong lahat, sa ating lahat, no, is the permanent kidney disease. What is permanent kidney disease? No? The acute renal failure may lead to permanent damage. Yan ang mahirap. Once that it will lead to a permanent damage, magkakaroon ka na ng kinakailangan mo ng mag-dialysis. You have to undergo dialysis once you have permanent kidney damage. And the only treatment for that, hindi po treatment ang dialysis, hindi po gamot yan. Yan ay isa lamang sa paraan. It's a mechanical procedure, no? Or process that is used to remove the toxins and waste materials of your body. Hindi gamot ang pagdadialysis. Ibig sabihin, hindi siya treatment. Ito ay ginagawa kasi hindi na kayang trabahuhin ng kidney mo. So yung makina na, yung gumagawa para sa iyo, no, to filter the waste products, no, the waste products of your body, to remove the wastes and toxins of your body. Habang buhay yan, until such time, ito na yung treatment or gamot, you undergo renal or kidney transplant. Ayan. Okay? Unless otherwise, ikaw ay mag-undergo ng kidney transplant, that's the only way na ikaw ay mag-improve and subsequently matitigil ang dialysis. Maliwanag po yan, ha? Okay. I can continue. Sabi naman ni Brad Maki last time. Tsaka, I can continue kasi nagsasermon yung imam, ano? Okay. Clear po yan, ha? Finally, pag-usapan natin ang prevention. Sulat ko lang ulit. 88. 10. Let's talk about prevention. How are we going to prevent acute renal failure or acute kidney failure? Yan. Yan ang pinaka-importante. Paano natin naman ito ma-prevent? Well, acute renal failure is often difficult to predict or prevent. Bakit? Again, as I have mentioned a while ago, not all patients or people, hindi lahat tayo, are suffering or having signs and symptoms. It is possible na wala akong nararamdaman, but upon consultation, merong incidental finding at nalaman na I am suffering from acute kidney failure. Posible po yan. Ha? The same as always, I would say to my patients na, Dok, hindi naman masakit umihi. Hindi naman masakit yung balakang ko. Hindi naman ako parang nababalisaw sa, bakit ako may UTI? Yung sagot ko parati siya, malay ko. Gusto mo awayin natin yung taga-laboratory, mali yung binigay niya resulta? Hindi po ganoon. It doesn't follow na meron kang signs and symptoms. Wala kang signs and symptoms, wala kang nararamdaman, wala kang simptomas, senyales na may UTI ka, wala ka ng UTI. No. The same goes with acute renal failure. Maliwanag po yan. Okay. So, what are the preventive measures that Mayo Clinic is teaching us? No? Okay. Number 1,
Tandaan nyo to ha, kasi ang mga Pilipino ay mahilig gamutin ang ating sarili bago magpakonsulta sa doktor. Kung hindi na natin kaya, tsaka lang tayo pupunta sa ating doktor para magpakonsulta. Well, babalik tayo sa history ng ating live stream. Kaya nga natin to ginawa. Ngayon, meron na kayong forum, meron na po kayong kaibigan na pwede ninyong mapagtanungan, no? Kaya nga I'm giving you my official Facebook page. You can send me a personal message doon so that mapag-usapan natin personally yung kaso ninyo or yung karamdaman ninyo na privately, no? Siyempre we respect privacy. Pero dito yung open fora para naman sa lahat to, para matuto tayo eh. Yun naman yung purpose nito, para makaabot tayo sa lahat ng mga nangangailangan ng tulong at hindi na kailangan lumabas ng bahay, no? Okay, going back, ano yung number 1 prevention? Watch out or pay attention to the labels when taking over-the-counter medicines. Mag-ingat po tayo sa pagbili or paggamot sa ating sarili sa pamamagitan ng pagbibili ng mga over-the-counter na gamot. Katulad ng ano-ano itong mga to, as I have mentioned again earlier. Nandiyan ang aspirin, acetaminophen, no? Naproxen sodium, ibuprofen. Yan yung mga gamot na yan. Mag-ingat po tayo. Ano yung mga ibuprofen? Maraming brands yan, no? Sa Pilipinas, iba-iba yan. Acetaminophen, ganun din. Naproxen sodium, iba-iba rin yan, no? These are generic medicines. Google nyo na lang yung mga brand names nila. Okay. Number 2, you should always work with your doctor. Yes po. Always work with your doctor to manage your kidney and other chronic diseases like hypertension and diabetes. Dapat magkatunggali kayo ng inyong manggagamot sa paggamot ng inyong diabetes at inyong hypertension para hindi tayo mag-lead into acute kidney failure. Tandaan po natin yan. That is very important. And it is the second preventive measure that is being advised to us. Okay. What is the, what do you call this? The third, no? Ang panghuli, syempre, is by making a healthy lifestyle. Yes. Yun po talaga yun. Love your kidneys. Ito. Ako na magtatanong. Ito, napakagandang tanong kaagad. Dok, edi bawal na po uminom. No. Galing ng sagot, ano? No. Di natuwa kayong lahat, no? Pwede naman tayo uminom. Pwede naman. But it always has to be, it always have to be in moderation. Opo, hindi yung parate, hindi araw-araw, no? It should only be in moderation ang pag-inom ng alak. Tandaan po natin yan. Isa pa, remember na what's the reason why you drink? Diba? Yun yung tandaan mo. And that is the third prevention. Make a healthy lifestyle. And make this your priority. No? You should, number 1, paano? Be active, you eat a sensible, balanced diet, and finally, you drink alcohol in moderation. Ayan. Hay nako. Okay. Tutuwa ako. Tapos na. Finished. Na-discuss na natin ang acute renal failure, acute kidney injury, or acute kidney failure. Ayan. So, dun sa patient ko na nag-request ng topic na to, I hope na kuha mo to and may napulot kang aral. So, ayan. Questions na ulit. Balik na tayo sa pagtatanong.
Tara, kape tayo ha. Inom lang ako ng coffee. Pahinga ng sandali. By the way, sa lahat ng nanonood, pa-thumbs up naman po dyan ang ating live stream. Pa-thumbs up naman po. Thumbs up. Yan. Salamat po sa inyong support ha. Maraming salamat sa lahat ng nanonood. Batiin ko lang po, no? Sir Jepoy, Dan Laxonsis, magandang umaga. Okay na yung topic na na-discuss last week, ano? As per request. Ma'am Fatima, magandang umaga po. Maring Marge, magandang umaga. Ma'am Belinda, magandang araw po sa inyo. Heaven's Kitchen, hello, Heaven, pamangkin ko yan. Annabel Adriano, ma'am, magandang umaga. Jen, good morning sa iyo dyan. I hope you're doing okay. Brad Vane, good morning. Sis Donna, magandang umaga sa aking nanay, sa Los Baños, sa aking kapatid, Paul, pamangkin ko, kay Pawi. Hello, Pawi, pamangkin ko. Kay Shoto, Todoroki, message retracted, bakit? Kay Ma'am Christine Bobis, kay Ma'am Ann, no? Kay Sir L.A. de la Peña, sa aking kapatid, kay Ma'am Annabel Adriano, who else? Shoto, okay lang, Doc. Jenny Garcia, nabati ko na. Okay, Ma'am Louie, kay Sir Louie Alas, ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan. Okay. So, welcome again to our 8th episode. Ayan. Okay, so tara, kape tayo. Kita naman. Alright. I'm happy na na-discuss natin itong topic na to. So, this coming week, mag-iisip ako ng another interesting topic eh. Meron na ako naisip kanina nung naliligo ako. Maganda yung topic natin for next Friday. But, maybe next Friday, I will not be around. Baka wala tayong episode next Friday since meron akong lakad, but I have to still finalize the schedule kung anong oras yung lakad ko next Friday since I'm going to have a meeting and baka hindi tayo makapag-live stream. Instead, either I'm going to do it on a Saturday or I'm going to do it on Saturday most likely. Kung hindi matutuloy ng Friday, sa Saturday po tayo sa either afternoon or gabi ng Sabado para naman sa ganun available din kayong lahat. Ayan, or hapon-hapon ng Biyernes. Okay? Tara, kape tayo. Natutuwa pala ako, no? This week, majority ng patients ko na pupunta sa akin. Majority ng patients pupunta sa akin sa clinic, sasabihin, pagpasok, no, syempre babatiin ko. Sabihin ko, good morning sir, or good morning ma'am. Sasagot sa akin yan, tara doc, kape tayo. Kaya nakakatuwa na nanonood sila, nandyan sila, sumusuporta sa atin. And nakakatulong tayo sa kanila, no? Nagpapasalamat din sila sa atin na nakaka-reach out naman tayo. So ako naman, in return, natutuwa rin ako kasi ang ginagawa ko, before I prepare the topics that we discussed, nag-aaral ako ulit. So, never ending yung pag-aaral natin eh. Kasi, syempre, pag doktor ka, hindi ko alam sa iba. Ako, ayokong mas magaling sa akin yung Google eh.
Kasi nga ganun, why did Google say ganito, ganyan, no? So, kailangan mas updated ka sa mga bago. You need to read research, new articles, no, regarding medication. So, it doesn't follow na after you pass your board examination, become a doctor, hanggang doon na lang yun, stagnant na yung growth mo, no? Hindi. Yung gamot ng unang panahon sa isang particular disease ay hindi na gumagana sa gamot ngayon. Yung drug of choice na sinasabi, kumbaga pag may UTI ka, o ito, tablet A dapat ang gamot. Noong 1970s, 60s, ito yung drug of choice, si tablet A. Pero noong 90s, tablet B na. Noong millennium, si tablet C na. So, ganun yung nangyayari. Nag-move siya, nag-change siya. Yung mga dating efficient drug sa isang particular na sakit, meron na kasi tayong tinatawag na multiple drug resistance, no, or multiple resistance sa isang particular na sakit. Hindi na gumagana itong drug A para sa sakit na ito, no? So doctors should really read, still, in spite of the fact na doktor na sila, dapat na meron silang tinatawag na educational development sa sarili nila para naman sa ganon mas ma-focusan, mas maalagaan ng mabuti yung mga pasyente. Ayan. Very clear, ha? O, sige. May mga questions pa kayo? May questions kayo? Jane Lakulit, 0.3. Oh, hi Doc. Hi po, good morning. Magandang umaga. Welcome, welcome po. Okay, so yan yung mga tawag nito, mga usual na routine na ginagawa ko. Kaya I see to it, at least in a week makabasa ulit ako. At least 2 to 3 topics per week ng sakit. So ang laking tulong sa akin talaga ng aking asawa, ng nurses ko, na nag-come up sa idea na paano ngayong pandemic, paano tayo makaka-reach out sa mga kababayan natin, paano tayo makaka-reach out sa mga taong nangangailangan. So we use this platform to help those who are in need, na mapag-usapan natin kung ano yung mga problems nila sa kanilang health. Ayan. Alright. Questions? Ay, dahil na pa ako, wala pa namang question, ano? Kailan ba yun? I think Wednesday, pumunta kami ng Wednesday or Tuesday, nag-grocery kami, no? Kasi wala na kaming stocks. Nag-grocery kami ng wife ko. Tapos, parang nagkukwentuhan lang kaming dalawa. Parang napagano ako. Tapos, nagkulitan na kami, kinagaya namin si Leticia. So, sabi namin, yun nga, welcome back to my YouTube channel. Wala, ginagaya na. Napagano ako, narinig nung taga KFC sa Almira. Tapos sabi niya, oh, may YouTube po kayo. Tapos sinabi ko, subscribe siya. Okay, di ba? Or may nag-message sa atin. Tyron Balaguer, shout out Doc Brad from Sanhi, Laguna. Kudos to your successful streams. Uy, Brad Tyron. Hi Brad, I miss you. Shout out kay Brad Tyron, isa sa mga mababait na residente nakasama ko. Siya ay isa sa mga matatalik din na resident Brad. He is from UP Los Baños. Yan, napakabait yan. Magandang lalaki, maliit lang din. Every time nakikita ko siya, naalala ko yung batch ko eh. Yung kasabay ko na pumasok sa fraternity. Kaya love ko yan, si Brad Tyron. Thank you for watching. Brad Tyron, no? Salamat. Cheers! Brad, tara, kape tayo. Welcome.
Okay. Mukhang walang mga question ha. Pa-thumbs up naman po, Brad. Pa-thumbs up naman. Press mo yung thumbs up dyan. Yan. Okay. So, since wala naman nagtatanong, buti na lang talaga pinaganda ko yung topic. Ano? Hindi naman pwede magtitigal lang tayo. Nakaganyan lang ako, live stream. Ayoko naman yung gano'n. Defeat yung purpose nung function or yung objective natin na makatulong. Uy, pero may gumawa nun sa YouTube. Parang 2 oras yata, nakatitig lang siya sa monitor, wala siyang ginagawa. Mas nag-trending, million views, ano? Alright. Ako naman ang magtatanong sa inyo, magtatanghalian na anong mga ulam ninyo? Yan. Oo, kasi ako, magluluto ako after kasi kanina pa-plancha yung wife ko. Pumasok siya sa loob siya nagpa-plancha ngayon eh. Oo. Ayan. Kamusta po pag grocery nyo last time, Doc Alvin? Ayaw nga pala. Nagkasalubong tayo, Sir Jeff. Ano? Nakasalubong ko yan si Sir Jeff. Nag-grocery kami last time. Okay naman, ayun, nung nag-grocery nga kami, nagkukulitan kami ng asawa ko sa KFC. Panay kami, welcome back to my YouTube channel. Panay, natutuwa ako pag gumagano, channel. At tinataas namin yung boses namin. Nagaya namin si Ma'am Leticia. Isa rin siyang vlogger na napakagaling na vlogger. Makeup artist siya. Galing niya. Yan, ay naka-subscribe doon yung wife ko. Ako naman nanonood din ako sa kanya. Ang galing niya. So yung gusto kong part sa kanya pag nanonood kami is yung kanyang intro. Ginaya ko yon, nasa KFC kami. Sabi ko, welcome back to my YouTube channel. Narinig nung isa sa employee ng KFC. Sabi pa naman sa akin, nag-YouTube po kayo? Sabi ko, opo, nag-YouTube ako. Yun. Anong page nyo? Hindi ko alam kung nag-subscribe siya. Pero sabi ko, subscribe po kayo. Tapos, yung content ko po is about health, yan, family, culture, yan. Hindi ko alam kung nag-subscribe siya. Hindi ko alam. Sana nag-subscribe siya. Ayan. O, anong mga ulam nyo, guys? Anong mga ulam nyo dyan? Usapang ulam tayo. 13 minutes na lang. Parang naalala ko na, from the time I started practicing medicine, never ako na parang nagtanong directly na, anong sakit mo? Ba't nandito ka sa, anong sakit mo? Ba't nandito ka sa clinic? Lalo na pag matagal na, kinakamusta mo. Hanggang sa nagkwentuhan na kayo, nakalimutan mo, ay, may marami ka pa palang ibang pasyente. Chichismisa na kayo, kamusta kayo? Kasi, the best thing in medicine is not to treat the illness. Never treat, I never treat the illness or the disease itself. We treat the human being, no? As a whole. Tingnan mo siya as a whole. Kasi in doing such, sabi nga ng isang mentor ko, kung ano man ang mangyari dyan, whatever happens to the patient, you have treated the patient humanely. Yan. Okay? Jennifer Garcia, nakakadalawang tasa na po ako ng kape, Kuya Doc. Ang lakas palpitate ka na, bumilis na yung tibok ng puso mo. Isa lang. Ako, ubus na. Pamatapon. Ubus na yung sa akin eh. Nakakadalawang tasa ka na ba? Nasaan ka pala ngayon, Jen? Bumalik ka ba sa Abu Dhabi ka ba ngayon or Hong Kong? Hopefully, sa bakasyon next year, kita-kita tayo. Kasi plano namin umuwi next year. Para makita ko rin si Mami Duray, si mama mo. Okay. Aba, sabihan mo yung kapatid mo, si Glenn, nakita ko Panay ang TikTok ngayon sa Facebook, ang galing may TikTok ako na 3, isa lang, di ko na kaya. Siguro kung panahon namin lumabas yung TikTok, nako po. Kung panahon namin, siguro mga time namin,
saya niyan. Ang gulo niyan sigurado. Kasi marami rin creative naman yung time ko, mga classmates ko, mga batch ko. Marami naman creative sa amin. Ayan. Okay, so once again, napag-usapan natin ang about sa acute kidney failure. What I will do is I will, what you call this, put the topics, no? I will just write the topics again, tulad ng ginawa ko sa last 2 episodes. Ngayon siguro na bakasyon ako, perhaps I can do the rest, yung other na live stream, para makat ko yung content and malagay ko siya isa-isa. Again, just to sum up and review, we have discussed today based on what one of my patients who requested about this topic. We have discussed acute kidney failure or acute renal failure. Yan. I have given you the functions of the kidney, what is a kidney, ano yung function ng kidney. I gave you an overview of what acute renal failure is, kung ano ba ito, nagagamot ba ito. I gave you an overview. We have also discussed the signs and symptoms of acute renal failure, what are the causes of acute renal failure, yung tatlong causes nito, no? What else? We have also discussed the risk factors of acute renal failure or acute kidney failure, and the complications of acute kidney failure, and finally we have also discussed its prevention. Topic pala yun talaga, 7, no? Pati prevention on having acute renal failure, napag-usapan natin yan. May message tayo, Marjorie Dison. Thank you, Doc. Huwag ka sanang mapagod sa pagbibigay ng libre online consultation. Ayun! Nako, maraming salamat din sa pag-support. Do not worry. Hanggang sa kaya natin, gagawin natin yan para makatulong tayo. And if may mga suggestion kayo na topics, just inform me ahead para syempre ako din mag-aaral. Babasahan ko rin siya to give you the best inputs na hindi yung masyadong medical. Kumbaga, to a certain extent na maiintindihan natin kagad. Ayan. Maraming salamat din sa iyo, Ma'am Marjorie Dison. Ayan. Mare, maraming salamat din sa iyo. Okay? So, gagawa ko to ng contents mamaya yung tinuro sa akin ni Sir Gilbert. Ayan. Again, do not forget please to subscribe sa mga kaibigan ko po, no? Papa Chen, don't forget, Food for the Soul, Papa Chen, no? Glessy Maravilla, spelled with 1S, mga do-it-yourself, pagtatahe, kay Gilbert Francisco, BERTH, Panlasang Qatar, Panlasang Buong Mundo, no? Ito yung kanyang channel. And kung may mga orderin po tayo na pagkain, you can order with the Good Food, the space Good Food. Yan ang kanilang Facebook page. And sa akin naman, any questions, any topics you would like us to discuss and talk about during our live stream, mga kamag-anak, may mga lab test, lab results. Actually, dumami na yung nagte-text sa akin. Natutuwa ako kasi sinasabi nila, Doc, even patients, no, trumiple, actually, trumiple na. Nagsasabi sila, Doc, nirefer ako sa ganito. Ay, Doc, nakita ko yung live stream nyo. Or ganito, yan. Mga nagme-message na sa akin. So, you can reach me through my official Facebook page, Binoy para sa Palaboy. B-I-N-O-Y, Binoy para sa Palaboy. Ayan. Pwede nyo ako i-text dyan, mga lahat pwede natin dyan pag-usapan. Okay? Ayan. Ang tanong, nagpa-plancha pa kaya yung asawa ko?
Wala na dito. Pumasok, sabi ko kasi naririnig yung nag-squeak yung kabayo eh. Oo. Pumasok siya. Sa nagpa-plancha siya. Oh. Ayan. So, ako yung naatasa magluto din ngayon. Hindi pa ako nagluluto. After nito, magluluto na ako ng lunch namin. Before I forget, happy World Patient Safety Week. Ayan. Today, I think, is the last day of the World Patient Safety Week. Isa kami ang aming institusyon ay isa sa nakiisa. Ayan. Buti naman na active naman yung institution to which I belong. Active naman kami sa ganyan. We always support the Qatar government in all its projects to prosper, no? Through health, no? Our institution is one of them who has been in the forefront in supporting the health sector in this country. Ayan, kaya natutuwa ako sa aking pinagtatrabahuhan kasi tumutulong sila talaga. Okay? May mga questions pa po kayo, mga pahabol, huling pahabol. Pa-thumbs up po sa ating live stream. Alright. 4 minutes na lang. Welcome back. Season 9 na tayo. Ang bilis lang, ano? Feeling ko, so, season 1 pa lang, hindi season 9. Season 1, episode 8 na tayo. So, meaning nakaka 2 months na tayo na ginagawa natin to. Kasi every week, eh. But, again, to all my subscribers, to all the viewers, next week, hindi ko po sure. I have to finalize it, but then again, please check my community page, my YouTube community page, and my official Facebook page, whether patutuloy tayo sa Friday or anong schedule natin, or anong oras ito, pakicheck na lang po para sa ganun, masuportahan niyo pa rin po ako and makatulong pa rin po tayo sa mga kaibigan niyo or sa inyo or sa mga nangangailangan. Ayan. Okay? So, I think we have to part ways. I have 3 minutes na lang. So, magpapaalam na ako at wala namang mga tanong na. Once again, I'm glad we were able to talk about acute renal failure. I myself, I'm happy na nakapag-aral din ako, na bigyan ko ito ng importansya. Sana kayong lahat, bigyan natin ng importansya ang ating kidneys. They're one of the organs that are very important, no? Good morning po, Doc. God bless po. Sir Rick, magandang umaga po. Good morning. And finally, maraming salamat po sa patuloy na pag-support ninyo sa akin, sa pagsubaybay ninyo sa akin. Sana po ay hindi rin kayo magsawa na makapiling ako sa every week, sa every season na pag-uusap natin, pagsama-sama. And on my part, huwag po kayong mag-alala. Mag-aaral po ako ng mabuti, mag-research ako ng mabuti, and I will share you my personal experiences based on the topics that we are going to discuss on each of our episodes. Ayan, maliwanag po yan. Maraming salamat po sa patuloy niyo ng pagsuporta, sa pagtulong sa akin. And thank you so much for my wife, for my outfit today. Yan. Maraming salamat. Asawa ko, I love you so much. Thank you for always being there para sa akin. Okay? Sana huwag ka magsawang mahalin ako. Yan. And to all of you, maraming salamat po sa inyo. Always remember,
Stay safe, no? And God bless.